Para ikaw isang Grabe, Rian. Okay, jadi guna kita nak membaca. Kita naisap kita niyo kan parhana. Wow! Ladies and gentlemen, this is so amazing. This is very brilliant. Ladies and gentlemen, thank you. Thank you for coming. Wow!
Baik ko na isang siyang
Sa dulo hindi pala kung iyan, aso kaya kita manilamnahan. Bangunang pagsanuman na yan, pag kita aso na kakawan. Huli ka, ilelelele, inawan. Lelele, yan na! Hoy, mahuli ka, mahuli ka. Kapag mga naisigit ka na, matulog sa hindi magkamaya. Kapag hindi ka magiging daya, kapag iyak mo na isa kitang bumala. Iyak mo na iyak mo na isang sitaw o mama. Siya na may kuhinda na yun, sa akin mo nga nakapakita. Huli ka, may tayo mo, kapag kasinibaran ko, malaman ako.
Wow! Iyan nila yung mga mata ko. Ano? Tupagin ba siya? Tupagin niyo. Dahil dalawa. Dahil ito nang panakawa na long gym, shape ay siya.